Alright, so ang gagawin natin ngayon is i-connect na natin yung ating mga peripherals, yung ating Orange Pi PC. So, ito yung na-assemble na natin. Ayan. So, pwede natin unahin muna itong ating memory card. Itong ating SD card, micro SD card. Ayan. So, ikabitan natin muna siya. Kita niyo po ba? Ayan. So, meron siyang paraan para siya ay pumasok. Okay, nakikita ko. Nasa ilalim. Ilalim siya, no? Yan, kita niyo na. Tingnan natin kung siya ay papasok. Yan. So, dapat ganyan siya, no? Nakalubog. Nakalubog siya mismo. Okay. Ayan. Okay, so, ang susunod natin gagawin ay yung ating HDMI na cable. Ngayon, kung ang inyong monitor ay iba, yung VGA, yung sa inyo, yung VGA, ay meron tayong converter nun. Ngayon, pwede natin itong gawing VGA. Okay? So, ang kakailanganin nyo lang bilhin, o kung meron na kayo, ay ganito. Okay? So, ito ay pang-convert from VGA to HDMI or HDMI to VGA. Yan. So, makikita nyo, meron tayo ditong kulay blue. No, kung ang inyong monitor ay VGA, kulay blue yung nasa likod na ganito, no? Kulay blue. Ito po, pwede po ito. I think nasa 100 plus lang po ito. Itong ganito, 100 plus o kaya ay abot din ng 200 depende sa inyong pagbibilhan, no? So, itong akin alam ko 100 plus lang to. So, makakatulong ito kung ang monitor ninyo ay VGA. Ganito yung port niya. So, female yung nasa monitor, female, babae. Ito ay male. So, ito yung pangsaksak doon sa likod. Tapos ito naman, yung dulo nitong HDMI. Kasi ang port natin, kung tatandaan ninyo, ang port ng ating ito ay HDMI. Okay? So, kasi mas mataas yung resolution ng HDMI kaysa sa VGA. So, just in case ang inyong monitor ay walang HDMI na ganito, connector sa likod, ay pwede kayong gumamit ng ganito. No? Adapter. Pwede siyang sabing adapter from HDMI to VGA or VGA to HDMI. Okay, sige. So, since tayo ay nasa HDMI, ayan, at ang monitor natin supported ng HDMI, so lalagyan na natin itong ating HDMI cable. So, mamaya i-demo natin yung actual na screen, boot up screen niya, tsaka yung kanyang operating system. Yan. Then, of course, yung ating adapter. Yan, o, tinatawag nating charger. No, kahit na anong charger pwede sa cellphone basta ang nakalagay ay 2 ampere. No, hindi po pwede naman ng 1 ampere kaso at least 2. Ito ay 3. 3 to, 3,000 milliamp. Pero pwede yung mga kagaya nito, no, yung teka lang po. Nagcha-charge po kasi yung ating cellphone. Makikita nyo dyan, no, 2. Yan, 2 ampere. Ito yung tinatawag na fast charger. Mga fast charger. Pag fast charger yan, patataas yung amperahe ng kanilang output. Okay? So, ayan. Kakabit natin to dito. Ito, yan, no? So, ito mahalaga. Kailangan na hindi nyo maiwala ito kasi mahirap humanap ng ganitong connector, no? Power connector, no? So, ganito yung tsura niya, no? Kasama naman to pag bumili kayo ng Orange Pi. Kasama na ito ganito, no? Ayan. So, kakabit na natin. Nasaan na tayo? Blurred. Ayan. Kabit natin. Ayan. Okay, nasa na yun? Nandito yata sa unahan. Ito, nasa side, no? Ayan. Okay. Then, pwede na natin i-connect. Since ito ay meron na tayong power, meron na tayong output na monitor,
pwede na natin 'to i-connect sa saksak. Pwede natin 'to isaksak sa ating power, sa ating plug, itong ating sa extension, pwede natin siya isaksak. Pero hindi natin siya makokontrol kasi wala tayong keyboard. So, kailangan natin maglagay ng keyboard, then mouse. Okay? So, ngayon, ang ikakabit ko muna ay yung ating wireless. Hahanapin ko yung kanyang pinakadulo kasi meron tayong wireless na keyboard dito, no? So, hindi ko na i-prepare yung dulo niya. Pero, nevertheless, ay kabit nyo na po yung inyong keyboard dito and then mouse. Kung gusto nyo na rin ikabit yung sa ating LAN, yung ating pang-connect sa internet, ito po yun. I-ano natin. Yan, yung ating RJ45 na connector para sa internet. Pwede na po, no? So, hindi po siya wireless. Itong isang tong model na to ay hindi wireless. Wala siyang Wi-Fi module. So, pwede kayong gumamit nito. And pwede rin kayong gumamit ng dongle. Yung dongle, wireless dongle. Yung nabibili sa mga mall o kaya nabibili sa Shopee. Pwede nyo i-try. Pero itanong nyo muna kung pwede siya sa Linux. Kasi ito ay Linux yung operating system. Hindi siya Windows 10. O Windows 7, Windows 11, hindi po. Na yan. So, i-connect lang na ganyan. Then, ayan, no, medyo nahihila yung ating wire na sa internet. O, nahihila siya, no? Ayan. So, pwede na natin ngayon ikabit yung ating keyboard and then mouse. Kung meron kayong mga, ito yung aking wireless na keyboard then mouse. Na may nabibiling ganito, Genius keyboard. Ayan, Genius na keyboard na wireless. So, hindi pa to Bluetooth. I think IR yun eh. IR connector yung nandun. I'm not sure kung pwede na Bluetooth ito, no? Kasi hindi natin makita yung ano exact na mga software natin. IR, Bluetooth. Hindi ko sure kung yung IR tsaka IR and then Bluetooth is makakonect tayo sa Bluetooth through IR. Okay? So, tingnan natin din yun. Pwede natin search kung pwede siya sa Bluetooth or IR. Okay? So, para malaman natin kung siya ay available for Bluetooth. Bluetooth kasi kahit hindi mo itapat sa unit, kahit hindi mo siya itapat, basta in range siya, pwede siya makakonect. Pero kapag IR, meron siyang kailangan doon mo siya itatapat para makita ng PC kung ano yung nasa tapat ng IR. So, ganun yun ang diferensya niya. Okay, so ipa-power on ko na to. No, power on ko muna para makita nyo. Kahit hindi pa natin makita sa screen, isaksak ko lang siya muna sa ating extension, sa power, para makita nyo yung kanyang itsura. Dito kasi sa side yung ating, ayan. So, umilaw siya, dapat iilaw yung red, yung kanyang red, tas magi-green siya dapat, no? So, tingnan natin kung magi-green. Ayan. Sumaring. Ayun, so nag-green na siya, no? Pwede i-power dito, pwede off dito. Pag nag-green na po yun, nakikita nyo sa loob, ibig sabihin naglo-load na yung ating operating system. Alright, so pwede mo rin siya patayin basta or hugutin. Kasi since hindi naman to nasisira agad dahil yung SD card natin ay hindi naman moving kagaya ng mga hard drive na umiikot is nag-spin. Pero siyempre mas maganda pa rin siya na shutdown ng tama. Kahit ito ay Orange Pi, pwede siya i-shutdown ng tama para maiwasan din yung corruption ng files. Hindi nga masisira yung SD card, pero once na na-corrupt naman ang operating system, uulitin ulit natin yung proseso. Okay, so umiilaw na rin yung ating LAN connector o yung ating LAN port. Yan, yung ating LAN cable. Ibig sabihin, nagpa-function yung ating internet. Ayan. So, yung mga normally, yung mga Wi-Fi na meron tayo sa bahay is gumagamit nga ng ganitong cable. No? Meron siyang saksakan sa likod. Okay? So, kung gusto nyo maging wireless siya, try nyo yung mga dongle. Okay? O kaya, tingnan nyo na agad yung version ng Orange Pi na meron ng wireless. Okay? Mura lang din yun. I think 2,000 yata.
O saan tayo makakakuha ng computer na 2,000 pesos? Pwede po natin dalhin kahit saan. Okay? Alright, so ito na lang po muna ngayon. Then tingnan natin yung actual niya sa monitor. Alright po.